The country loses a whopping $890 million or 51 billion pesos a year due to dumping of recyclable plastic instead of repurposing them. That's according to the Department of Environment and Natural Resources, or DENR. To get more insights about this, we have Marlon Pareja. He's a scientist and an environmental professor at De La Salle University, Das Marinas. How do we know if a plastic is recyclable? First of all, usually when we buy products made of plastic, we have to look for the running arrow, the shape like a triangle. Okay. And, may number yun, from 1 to 7. That's one of the things that we can do, to be able to know if it's recyclable. What does that number indicate, Prof? Kasi sabi mo from 1 to 7. So what, the higher the number, the longer it takes to recycle? The number actually represents a type of plastic. We have what we call high-density polyethylene, low-density polyethylene. So that will tell us the type of material that was used to be able to produce that plastic. Tapos wait lang, Prof, meron kasi yung tinatawag nilang starch-based, parang may halong konting plastic. These kinds of products na nakikita natin, are they really safe for the environment? Okay. That's a very good question, kasi meron ngang one time lumalabas yung tinatawag natin biodegradable plastics. But most of the time they are not actually biodegradable. Ang nangyayari lang sa kanila na lang sila, nagdi-disintegrate lang sila into small pieces. And if they are really made of plastic, ito yung sumusunod na nagiging major problem natin, and that is the problem of microplastics. Ito yung nagiging microplastics, and a lot of studies now are saying na itong mga microplastics na to are already part of our food ecosystem, food chain natin, diba? So parang nakakain na natin yung mga microplastics. And even in raindrops daw, Professor, nakikitaan na ng mga microplastics. Tama po? Yes, pagka sumasama sila sa atmosphere and then during precipitation or during raining, sumasama to doon sa part ng pollutants na nare-release. Now, okay, Prof, going back doon sa sinabi natin kanina na $880 million or 51 billion pesos ang nawawala sa atin dahil nga dito sa pagtatapon ng recyclable plastic, instead na i-repurpose ito. So, aside from this po, ano pa po yung other impacts of pagtatapon ng mga plastic ng hindi tama? Okay. I think the good secretary, nabasa ko yung article na yan, as discussed by the good DNR secretary. Aside from the possible yung economic opportunities, which I think equals to about $890 million, yung impact niya na, let's say, katulad niya, yung pinapakita natin ngayon sa ating monitor, na it becomes a water pollutant. At kapag siya ay water pollutant, hindi natin nagagamit as resource yung water. Aside from that, nagkakos siya ng, siyempre, yung tinatawag nating waterborne diseases, which again becomes a burden to the government. Kasi, siyempre, pag nagkasakit yan, pupunta yan sa mga ospital, cost din yun sa government, At the same time, nililinis natin siya, Nagkakaroon tayo ng mga clean up, And cost pa rin yun, So, yun yung mga aside from that, pagka may mga disaster, kapag may mga hazards katulad ng malalakas ng ulan, nagiging source sila ng obstruction, nagkukos siya ng flood. So, eventually, nagiging costly sa atin because hindi nagiging tama yung pag-dispose natin sa mga plastics. Yan, Prof, I see, nakikita natin sa video ngayon, ang daming plastics na nagka-clog ng waterways natin sa metro. Ang question ko is, sometimes kasi pag nililinis natin yan, gumaganda yung flow nito. Ang question is, what are the long-term effects na kahit tinanggal mo yung physical plastic from these waterways, meron pa naiiwan na contaminant dyan? Ano yung long-term effect nito sa waterways natin, and how far out into the ocean does this reach? Okay, magandang tanong din yun, Sir Angelo. Kasi based sa studies, sa survey, ang Philippines is the third largest contributor ng plastic pollutants in the world. After China and Indonesia, pangatlo tayo. Siyempre, sa part ng productivity natin, sa fish productivity,
Yung iba dyan nakakain ng biodiversity. Nagka-clog din nagiging part din siya ng pollutant, no? So and we also have to consider, syempre, kahit sabihin nating matagal ang degradation ng mga plastics na yan, they unti-unti nagdi-degrade. So papasok na naman tayo doon sa concern with regards to microplastics. So may health concern din siya sa atin. Ito po bang pagtatapon natin ng plastic, meron po ba tong connection doon po dito sa current weather condition that we are experiencing right now? Mas mas matagal ba yung kumbaga mag-degrade yung isang plastic? Let's say for example, before ang pag-aaral nila, ang diaper daw 400 years ang madidegrade ito or madidecompose rather. Meron po bang link yun sa ating weather condition that we are experiencing right now? Yes, tama yun, ma'am. Dalawa yung posibleng link niya. Unang-una, plastics are made from fossil fuels. So, ito ay, yung fossil fuel, ito rin yung ginagamit natin sa gasolina, sa diesel, at sa source ng energy natin. And base sa pag-aaral, ang plastic industry or manufacture ng plastic contributes to 3% of the greenhouse gas emissions. At alam naman natin, itong greenhouse, ito yung nagiging cause ngayon ng global warming, no? So yung climate change. So sa side ng sources, may kinalaman yung plastic. Sa side naman ng impact, may kinalaman din yung plastic kasi katulad ngayon, no? Dahil may pollutant tayo sa tubig, mayroon tayong mga basura sa tubig, hindi natin nakokolekta, hindi natin nagagamit tong water resources na to lang tama, na sana ay nakakatulong para ma-ease yung ating problem in terms of temperature, no? Yung drought, hindi natin nagagamit yung mga resources na to, no? So sana meron tayong mas maraming, let's say, public places na pwedeng paliguan, di ba? Kasi mainit ang panahon, di ba? So ang tawag nga din, nakaka-aggravate siya doon sa existing problem natin. Yeah, I wanted to ask that, Prof, no? Kasi yung temperatures natin are approaching the 50-degree mark in terms of heat index. Now, since itong heat warms up the water, yung waterways natin, may mga plastic tayo, nag-accelerate po ba ang pag-breakdown ng plastics into microplastics because of the heat? Is it nagsispeed up ba ang pag-contaminate sa water? Yes, sir, no, pwede siyang makadagdag doon. But i-consider din natin na kapag umiinit ang isang bagay, nag-e-expand siya. So pagka nag-e-expand siya, katulad ng plastic, natutunaw siya, pwedeng yung mga maninipis na plastic na yon, pwedeng sumama na yung kanyang small pieces or microplastics as pollutants. At the same time, yung tubig, lumalaki yung volume niya, kung yun ay mga obstruction, so nagko-contribute na siya doon sa clogging ng mga space, ng mga supposed to be dapat maayos sa daluyan ng tubig. We've seen a lot of campaigns, no, especially this past couple of years regarding nga po dito sa mga kumbaga repurposing yung mga plastic waste natin, but still kapag bagyo nakikita pa rin natin, 'di ba, yung mga estero, yung mga kanal na punong-puno pa rin ng iba't ibang plastic, no? Plastic waste, no? What else should we do, Professor, para to make sure po, kumbaga, yung campaign na ito ay nabibigay lang po, hindi lamang dito sa Metro Manila, but also in other parts of our country? Okay, magandang question yan, ma'am. No? Unang-una, we did a study about 3 years ago sa Metro Manila with regards to the efficiency, no? Gaano ka-efficient ang mga LGU natin in terms of collection ng plastic, ng solid waste in general. And we found out na medyo mababa yung efficiency, no? Yung how they were able to collect the waste that were generated at paano siya nako-collect, no? Kaya marami tayong makikita na bakit nasa mga waterways pa tong mga to, di ba? One of the primary reason is under kasi sa batas ng RA 9003, dapat sa household pa lang nagsisegregate na tayo. So in terms of implementation nun, medyo kailangan strengthen pa ng LGU yung implementation nun. Kasi may mga LGU na hindi talaga siya nagpapatupad ng segregation. Basta ano lang,
nabubulok lang or hindi nabubulok. So, kumbaga, kung hindi siya segregated, parang lahat ng basura na yun, kukunin mo. No? Kasi ideally, dapat, kung nagsisegregate tayo, nakukuha na natin yung recyclable plastics. And sa process, dapat nakukuha na yun ng mga junk shop owners, di ba? And para makapunta sa mga recyclers. So, pero kung dahil hindi tayo properly nagsisegregate, hindi natin siya nare-recover. And I think that contributes to what the good secretary said, no, about yung hindi natin nagagamit. Pangalawang reason is, I think, hindi rin talaga kaya ng LGU in terms of capacity yung pagko-collect ng lahat ng basura. Pero magagawa niya yon again, kung magkakaroon siya ng segregation, strict implementation ng segregation. Because base sa waste analysis, 75% ng ating solid waste sa bahay, kaya nating ma-recover. Oo. Hindi lang natin siya nare-recover actually. Oo. Actually, dagdag ko lang dun naalala ko rin in connection dun sa question ni Diego kanina. I think mas maigi, I don't know if you would agree with me on this, Professor, na mabigyan din po ng campaign awareness yung kung anong plastic yung maigi na i-repurpose. Kasi po, sinasabi na like yung mga ice cream containers na pwedeng yung iba ginagamit po nila yung paulit-ulit, lagayan ng isda, 'di ba? Akala na ng mga tao ice cream pa rin nakalagay. Sinasabi po nila may mga chemicals din po iyon na hindi rin maganda na inuulit-ulit. Your thoughts on that? Tama yun, ma'am, may mga lifespan, lalo na yung mga food grade na plastic, yung mga plastic na pwedeng lagyan ng pagkain. May life cycle sila na hindi natin sila pwedeng gamitin paulit-ulit. So, siguro, tama po kayo doon na kailangan natin ng awareness. At the same time, I think we also need to empower yung tinatawag nating informal waste sector. Ito po yung mga naglilinis sa kalsada, nangongolekta ng basura. Kasi nakakatulong din sila sa segregation. No? Kasi katulad, minsan, may mga, may mga household tayo na nagsisegregate sila, no? Pero pagka kinolekta ng garbage collector, sasama-sama din. So, yung kailangan din ng ganung intensive na awareness din sa ating mga kasama sa waste sector na paigtingin din yun. But nonetheless, mahalaga talaga yung will din ng government, no, to be able to implement the segregation code. Ayun. Maraming salamat po sa inyong oras. Marami kami natutunan sa inyo. Thank you so much, Professor Marlon Pareja. Siya po ay isang scientist and an environmental professor sa De La Salle University, Dasmariñas. Thank you so much. Salamat po. Good morning.